So now, let's talk about the antecedents in the modern ages. So, historical period when people realized the importance of the efficiency of transportation, communication, and production. So, in modern ages class, bali ito yung period na narealize ng mga tao ang kahalagahan at importansya ng pagkakaroon ng maayos na transportation, komunikasyon, and produksyon ng mga bagay na kailangan nila sa pang-araw-araw na pamumuhay sa kanilang society. Industrialization took place but with greater risk on human health, food safety, and environment. So, sa panahon ding ito, umusbong ang industrialization. Although maganda at naging malaki ang pag-asensong dala ng technology, pero dito din nagsimula ang pagkakaroon ng danger sa ating health, pagkain, and environment. So, what are the antecedents in the modern ages? So, first is the compound microscope. The invention of light microscope, an instrument that enables the human eye by means of a lens or combination of lenses To observe and enlarge images of tiny objects. It makes visible fascinating up-worlds within worlds. So, what does it mean? So, ito ay isang scientific tool na makakatulong sa atin upang makita ng malinaw yung mga maliliit na bagay or organism. So, gamit ang microscope o sa pagsilip natin sa microscope, nagagawa niyang palakihin ang image ng mga maliliit na bagay because of their magnifying power. Then, sabi dito, about 1590, two Dutch spectacle maker, Zacharias Jansen and his son, na nagngangalang Hans, while experimenting the several lenses in a tube, discovered that nearby objects appeared greatly enlarged. So that was the front runner of the compound microscope and the telescope. So, sinasabi dito na noong taong 1590s, unang naimbento ang compound microscope sa katauhan ni Zacharias Janssen. So, isa siyang spectacle maker o gumagawa ng salamin or magnifying glasses. So, masasabing malaki din ang naging papel ng kanyang anak na si Hans sa pagkakaimbento ng microscope. Dahil habang gumagawa ng salamin or magnifying glass si Zacarias, aksidente namang nailagay ni Hans ang lente or magnifying glass sa isang tubo. So, pinag-experimentohan niya. So, iyon marahil ang dahilan kung bakit nagkaroon ng idea si Zacarias na maimbento ang microscope. Then, in 1609, si Galileo, the father of modern physics and astronomy, heard of these early experiments. So work out the principle of lenses and made a much better instrument with a focusing device. And that is the telescope. Then, sinasabi rin dito, nung sa taong 1609, ay mas lalo pang dinevelop ni Galileo ang, ang konsepto ng paggawa ng microscope. So, mas lalo pa niyang pinalawak at inaral ang mga detalye patungkol sa mga lenses. At ang naging resulta, siya ay nakagawa ng mas maganda at mas efficient na focusing device. At ito ngayon ang ginagamit nating telescope. Okay. So, the first compound microscope na naimbento, ayan, makikita nyo sa screen yung itsura. Okay, number two is telescope. So, ponicans cooking sand first discovered glass around 3500 BCE. So BCE stands for before common era. But took another 5000 years or so before the glass was shaped into lens to create telescope. Okay. So first, let's talk about kung paano ba ginawa ang glass at kung saan ba ito nag-originate. So, based on the history, ang paggawa ng glass ay na-discover noong 3500 BCE or before common era pa. Okay? Ng mga Ponicans. So, yung Ponicans, isa sila sa mga unang civilizations. Okay? Nung mga, naka, nung mga unang panahon. And we all know naman that when we say glass, marami itong iba't ibang uri like mags, plato, platito, at kung ano-ano pang bubasaging bagay. So, kagaya ng nabanggit sa description, so, after 500 or after 5,000 years pa, yung nagdaan bago may upgrade yung usage ng glasses into lenses. Hans Lippershey of Holland is often credited with the invention sometimes in the 16th century he almost certainly wasn't the first to make one but he was the first to make the new device widely known so when we go back class in 16th century so masasabing ang creditor ng invention ng, tele ng telescope ay si Hans Lippershey although masasabing hindi siya ang pinakaunang gumawa nito pero kasi sa kanya ang naging credit dahil ang kanyang mga gawa yung mga mas nakilala ng mga panahong iyon. The telescope was introduced to astronomy in 1609. Okay, by the great Italian Galileo Galilei, the first man to see the craters on the moon. Okay. At noong sa taong 1609, unang inintroduce ni Galileo Galilei ang paggamit ng telescope in Astronomy. So, si Galileo ang kauna-unahang tao na nakakita ng uh, craters of moon gamit ang telescope. Okay, so let's go back to the given. So, Galileo went to discover the sunspots, four large moons of Jupiter, and the rings of Saturn. His telescope was similar to opera glasses. It used an arrangement of glasses to magnify objects. Yun po. So then, aside sa mga creators ng moon, ilan din sa mga nakita ni Galileo sa outer space ay yung mga sunspot. So when we say sunspots, that's the dark surface of the sun. Tapos ang nakita pa niya, four moons and rings ng Saturn. Okay. At kung i-describe naman natin yung telescope ni Galileo, ito ay binubuo ng mga arrangement of glasses or glass lenses para makapag-magnify ng object or para makapag-magnify ng mas malinaw, mas detalyadong objects. And this provide up to 30 times magnification and a narrow, narrow field of view. So Galileo could see no more than a quarter of moons face without repositioning his object. So, bale, ito ang naging itsura nung invention ni Galileo ng telescope. The third one is Jacquard Loom. So, before we discuss this invention, let's talk about first the definition of weaving looms. So, when we say weaving, okay, it's the craft of lacing fibers together to make fabric or cloth. So when we say weaving in Tagalog, ito yung paghahabi. So gamit ang mga sinulid, ito ay tinatahi or isinisintas para makagawa ng tela o damit. Okay. Loom. Loom is a device used to weave cloth and tapestry. Pag sinabi namang loom, ito naman yung device na ginagamit sa paghahabi or weaving. So ayan yung itsura niyan nasa screen. So most people probably don't think of weaving looms as a front runner of computers. But thanks to a French silk weaver, Joseph Marie Jacquard, enhancement to automated weaving helped lead to the invention of computer punch cards and the advent of data processing. Okay. So now let's talk about Jacquard loom. So sabi nga dito, ang Jacquard loom ay maituturing na front runner. At siyang naging dahilan kung bakit sa mga panahon ngayon ay nag -e exist at naimbento ang mga computerized and digital loom machine especially in textile industry. So, ang loom machine na ito ay tinawag na Jacquard Loom dahil nga ang taong nag-imbento ay nagnangalang Joseph Marie Jacquard. So mula sa napakasimpleng device na ginagamit sa paghi-weaving, ito ay kanyang in-upgrade. Ginawa niya itong automated na siya nagpabilis ng production ng tela. So let's talk about the short story and history of Joseph Marie Jacquard. So in Lyon, France, Jacquard was employed in a factory and uses his spare time in constructing his improved loom. So in 1801 he exhibited his invention at the Industrial Exhibition at Paris. So sinasabi dito na si Jacquard ay nagsimula bilang isang factory employee sa paggawa ng textile sa Lyon, France. Then, dun siya nagkaroon ng idea na gumawa at mag ng mas maganda at mas mabilis na wheeling device. Okay, so ginagamit niya yung mga pre-time niya, okay, bilang empleyado para mabuo yung loom. Kaya noong 1801, napabilang ang kanyang invention sa isang industrial exhibit sa Paris. In 1803, he was summoned to Paris to work for the Conservatoire de Art 8 Métier. Then, noong 1803 daw, siya ay tinawagan at pinapunta sa Paris para magtrabaho dito nga sa Conservatoire de Art 8 Métier. Okay, so in, in English, so we call it National Conservatory of Arts. So it is a public institution of higher learning in Paris Dedicated to applied science and technology. So, ano nga ba ang itsura ng jacquard loom? So, nakikita niya naman po sa screen. Ayan po. So, Joseph Marie jacquard's invention was an attach that sat on two of a loom. Okay. A series of card with holes punched in them would rotate through the device. So, each hole in the card corresponded with a specific hook on the loom which served as a command to raise and lower the hook. So, yun po. So, i-compare natin. So, from a uh, simple na device na ginagamit nung araw, habang hindi, nung hindi pa na-invento ni Jacquard yung, ano, yung kanyang loom, then compare natin sa, ano, sa naging invention niya. So, nakita niyo naman po yung difference. So, mas automated talagang gamitin yung na-invento ni Jacquard loom, then the loom was declared public property in 1806, and Jacquard was rewarded as a pension and a royalty on each machine. so kaya nga po sa kanya napangalan pangalan yung kanyang ininventong device. so Joseph Marie Jacquard died at Orleans, Rhone. On the 7th of August 1834. And six years later, a statue was erected in his honor at Lyon. Then, the fourth is airplane. So, Orville and Wilbur Wright were the inventors of the first airplane. So, on December 17, 1903, the Wright brothers. launch the era of human flight. When they successfully tested a flying vehicle that took up by its own power, flew naturally, and even speeds, descended without damage. So, naganap ang kauna-unahang flight ng masasabi nating totoong airplane ay noong December 17, 1903 sa pangunguna nga ng Wright Brothers. So masasabing naging successful yung pag-test nila. rin yung vehicle na may sariling power source. Naging maayos din ang kanyang speed sa himpapawid at pati na rin sa pag-landing. Even before the Wright brothers took their first flight in 1903, other inventors had made numerous attempts to make like a birds and fly. So, although ang Wright Brothers ang nakagawa at naka-invento ng maayos na airplane, eh hindi naman ibig sabihin nun ay sa kanila nagsimula ang konsepto ng pagpapalipad. So, marami na rin na unang mga inventors and scientists noon ang nag-attempt na gumawa ng aircraft gamit ang machines. Among these earlier efforts were contraptions such as kites hot air balloons, airship, gliderals, and other types of aircraft. So, bale sinasabi lang dito na bago pa nila na-invento yung airplane, may mga existing aircrafts na rin na nauna, like kites, hot air balloons, airship, etc. na siyang pinagkuha nila ng idea para makabuo ng airplane. While some progress was made everything changed when the Wright brothers decided to tackle the problems of mankind or man life. So although marami namang naging progress ang nagawa patungkol sa airplane, okay, malaki ang pagbabago sa naging konsepto mula ng pinagdesisyonan ng Wright brothers na i-discuss and i-tackle ang problems patungkol sa pagkagawa nila ng airplanes na siyang naging reference naman ng mga ibang inventors for, for improvement. So, after the Wright brothers, inventors continued to improve airplanes. So, this led to the invention of jets, which are used both military and commercial airlines. A jet is an airplane propelled by jet engines. At dahil nga tuloy-tuloy ang naging improvements ng mga airplanes, ito na rin ang naging daan sa pagkakaimbento ng jets. So, jet, ito yung maliit na version ng airplane na ginagamit sa militaris and commercial airlines. So, jets fly much faster than propeller-powered aircraft and at higher altitudes. So, kumpara sa so ordinary plane or airplane, ang jet ay lumilipad ng mas mabilis at mas mataas ang nari-reach nilang altitude. So, two engineers, Frank Whittle of United Kingdom, by the way, class, ay may typo error lang dito, letter F po yan, Frank Whittle, and Hans Six Ohain of Germany are credited with the development of the jet engine During the late 1930s. So, yun po. During the late 1930s. So, three, or 30 years after ma-invento ang airplane. So, dalawang engineer na sila Frank Whittle ng United Kingdom and Hans O'Hane ng Germany ang siyang naging developer naman ng mga jets. Then, the last one for modern ages is television. So, John Logie Beard was born on August 13, 1888 in Helensburgh, Danberton, Scotland, and died on June 14, 1946 in Bexhill on Sea, Sussex, England. Beard is best remembered for inventing mechanical television system. So, sinasabi dito na si John Logie Beard ay nakilala dahil sa kanyang pagkakaimbento ng kauna-unahang mechanical television system. So ayon sa kanyang biography, siya ay pinanganak noong August 13 sa Scotland at namatay naman noong June 14, 1946 sa England. So the, tel the television pioneer credited the first televised picture objects in motion in 1924. The first televised human face 1925. And a year later, he televised the first moving object image at the Royal Institution in London. So, yung unang version niya ng TV ay nagawa noong 1924. Sa panahong iyon, ay mga picture objects in motion lamang yung napapanood o natetelevise. Then, one year later, 1925, ito ay nagkaroon na ng improvement. So from pictures, objects in motion lang na natetelevise last year, okay sa taong ito ay natetelevise na rin pati yung mga human faces. Then one year, then after one year ulit, he televised the first moving object image na naganap sa Royal Institution in London. Okay. His 1928 transatlantic transmission of the image of the human face was a broadcasting milestone. Yun po. So, then, then in 1928, mas lalo pa niya itong na-develop because of the transatlantic transmission of the image of human face na siyang naging daan and opportunity sa pagkakaroon ng broadcasting. Color television, 1928, stereocopic television, and television by infrared light, were all demonstrated by Baird before 1930. He successfully lobbied for broadcast time with the British Broadcasting Company. So the BBC started broadcasting television on the Baird 30 line system in 1929. So taong 1928, Di niya nagawa yung kauna-unahang color television. So ang color television ay naging posible nga because of because sa paggamit niya ng infrared light. So naging successful din ang kauna-unahang pag-broadcast ng BBC. Okay, BBC stands for British Broadcasting Company gamit ang kanyang 30 line system noong 1929. The first simultaneous sound and vision telecast was broadcast in 1930. Okay, so in July 1930, the first British television play was transmitted. The Man with Flower in His Mouth. Yun po. At nung sa taong 1930, unang pinalabas ang kauna-unahang uh, Vision Telecast na ang pamagat ay The Man with Flower in His Mouth. Then, for the last part of this audiovisual presentation, so it's all about the inventions of Filipino scientists. So, the first one is the E. jeepney. So, sabi dito, E. jeepneys are like standard jeepneys with the only difference that it runs on electricity instead of diesel fuel. So, these vehicles are the brainchild of green renewable independent power procedures or kung tawagin ay GRIP and in a partnership of solar Electric Company. So, yung mga electronic jeepneys ay kagaya din lamang ng mga ordinaryong jeepney. Ang tanging pagkakaiba lang nito, maliban sa disenyo, ay kaya ito mapatakbo gamit ang kuryente. So, ang pagkakagawa ng e-jeepney ay mula sa idea ng Green Renewable Independent Power Procedures. At ito ay naging posible sa tulong na rin at suporta ng Solar Electric company. Jeepneys don't create noise nor do they emit excessive carbon dioxide that jeepneys are known for. So many advocates says that it will also lessen our dependence on soil. So bali ang kagandahan nitong electronic jeep. Ito ay hindi na kapag create ng noise at hindi rin nagbubuga ng carbon dioxide na nakakasama sa ating health and environment hindi katulad ng mga traditional na jeep. At the same time, ito ay makakatulong din upang hindi tayo masyadong didepende o maging dependent sa langis o sa gasolina. Then, the second one is called erythromycin. So, antibiotics are typically prescribed to us by our doctor as a remedy to ailments caused by microorganisms such as bacteria or fungi so nowadays most antibiotics are synthetically created in laboratories by pharmacists and chemists so before onset of modern medicine however humans depended on nature in order to deal with disease causing microorganisms so ang mga antibiotics ay karaniwan na, na inirereseta sa atin ng mga doktor Every time nagpapa-check up tayo, especially kung ang sanhi ng ating sakit ay microorganism kagaya ng bacteria and punjay. So sa mga panahon ngayon, ang karanmihan sa mga antibiotics ay ginagawa na sa mga laboratories ng mga pharmacies or chemists. Pero kung tayo ay babalik sa nakaraan, noong unang panahon na wala pang tabletang gamot o naiinom tayo ay dumedepend lamang sa nature para lunasan ang ating mga karamdaman so the first ever antibiotic so penicillin was discovered by Alexander Fleming in 1926 so after the mold term penicillium notatum contaminated one of his experiments that kick off a race to discover all sorts of antibiotic from plants insects and even marine organisms. So, bali nung taong 1926 na imbento ang kauna-unahang antibiotic na kung tawagin ay penicillin ng ating kababayan na nagngangalang Alexander Fleming. So, ang penicillin ay nanggaling sa scientific name na Penicillium notatum. Dinabanggit din na ang pinagkuhanan nitong antibiotic ay galing sa halaman, insekto, or marine organisms. So, many followed this path to discovery, including Dr. Abelardo Aguilar. So, in 1949, by a soil samples he obtained from his backyard, Dr. Aguilar stumbled upon Streptomyces erythreus. So, now we can call it Saccharopolyspora erythrea. The bacteria that would lead to discover of erythromycin. Then, up to 1926, marami na rin ang naging pag-aaral patungkol sa paggamit ng antibiotics. At isa na rito, si Dr. Abelardo Aguilar. So, noong taong 1949, si Dr. Aguilar ay kumuha naman ng sample ng soils. Siya ay nakadiscovery ng bakterya na siyang pinagmulan ng eritomycin. So, ang erythromycin is an antibiotic. So, used in first, treating infection of the respiratory tract. Okay? Second, legionnaires disease and diphtheria as well as urinary tract infections. And lastly, sexually transmitted disease such as syphilis. So, during that time, Dr. Aguilar worked under Eli Lilly Company So, it is a pharmaceutical company from United States. So, the company marketed erythromycin under the brand name Ilusone, earning billions of dollars from the drug. Then, nung mga panahon daw na yun, uh, si Dr. Aguilar daw ay nagtatrabaho sa isang pharmaceutical company sa U.S., So, isa sa mga ibinebenta ng gamot doon ay itong nga na-discover na niya na eretomycin na pinangalan ng ilusun. At itong gamit na ito ay nakilala bilang isang mabisang gamot na siyang naging dahilan kung bakit kumita ng bilyon dolyar ang nasabing pharmaceutical company. Unfortunately, international patent laws stood in a way of him getting his fair share of the fruits of his discovery. So, his 40 years struggle to receive royalties from a drug he discovered ended when he died at the age of 76. Okay, so ngunit sa kasamaang palad, ay hindi sa kanya na-credit ang pagkakadiscover ng erythromycin. So, sa kabila ng kanyang pag-aapila na umabot ng 40 years, ay ito ay humantong lamang sa kanyang kamatayan sa edad na 76 years old. Then, as a former Philippine health secretary, Juan Plavier, so put it, Dr. Aguilar has contributed so much in the discovery of erythromycin. So it is sad to hear that he got nothing out of it. Then, the third one is the incubator. So, Federal Mundo the first Asian to have entered the prestigious Harvard University's School of Medicine. She was also credited for her studies that lead to the invention of incubator or bamboo incubator and jaundice relieving device. So, si Fidel Mundo ang kauna-unahang Asian na nakapasok sa Harvard University School of Medicine. Okay, siya ay gumawa ng isang pag-aaral na siyang naging dahilan ng pagka-imbento ng incubator and jaundice relieving device. The fourth one is the inventor, Ronaldo C. de la Cruz. So, is an award-winning Filipino scientist and inventor. So, in year 2000, he developed a patented formula that allows the removal of deep growth moles or warts. So, his formula was extracted from Filipino cashew tree. So, Anacardium occidentale, which commonly in the Philippines and is known as kasoy. So, si Ronaldo C. de la Cruz ay isang award-winning Filipino scientist and inventor. So, noong year 2000, kanyang na-develop ang formula patungkol sa pagtatanggal ng mga deep moles o kung tawagin ay kulugo. So, ang kanyang formula ay kinuha sa cashew tree na kilala nating mga Pilipino as kasoy. Then, the last one, the banana ketchup. So, Maria Orosa eh E. Ilagan, so from November 29, 1892 up to February 13, 1945, was a Filipino food technologist, pharmaceutical chemist, humanitarian, and war heroine. So, she experimented with foods native to the Philippines during World War II. Okay? So, developed sulayak, a nutrient-rich drink from soybeans, and darak, rice cookies packed with vitamin B1, which could also prevent beriberi disease. Okay? So, which he also helped smuggle into Japanese run and camos which helps save the, Pilip, the lives of thousands of Filipinos, Americans, and other national. Okay. So, she introduced to the public the well-known banana ketchup. So, ito namang si Maria Orosa E. Ilagan ay isang food technologist, pharmaceutical chemist, humanitarian, and a war heroine daw. Okay. Siya ay nag-experiment ng mga native foods noong panahon ng World War II. So, ilan sa mga na-develop niya ay ito, una, sulayak, isang nutrient-rich na inumin na nanggagaling, o pinangg na ang pinanggalingan ay soybeans. Pangalawa is the isang rice cookies na may vitamin B1 na nutrisyon. And lastly, ang ating kilalang kilala at tinatangkilik na banana ketchup.